nila. Ma'am, dyan sila yung mga estudyante natin, oh. So, kaway naman po kayo mga mami, so. Para each time na makikita yung mga outside positive day delivers, this is local shall be added unto you. Ang ipin mo yung mga training. So, second is to be organized para maging writers. Start your journey on how to become rich. Thank you very much. Let's go, let's go. Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-code sa atin, online or personal, and if you want to advertise, start or improve your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so magandang Sunday afternoon sa lahat ng mga delivers natin. Okay, so ngayon, nandito pa rin tayo sa palihan. At kasama natin si Sir Jess. Ay, Sir Jess. Sir Jess. Si Sir Jess ay classmate ko to nung high school. Kumusta ba? Mabait po to nung high school. Lagi kami pinapautang. Buong class. Ibubuking pa ako. Buong klase namin pinapautang. Kasi meron po silang manggahan. Manggahan ba yun? No? Nagbebenta po siya sa mga kapitbahay niya. Sa 1 kilo, tapos bibigay sa hindi naman. Hi, Sir Jess. Hello. Si Sir Jess ay consul dito. Tama po? Ako, ng barangay Palihan. Oo, barangay Palihan. At may isa po tayong kasama. Pakilala mo na. Our president, Rotary Club president. Yan, hi Ma'am Jen. Ma'am Jen, natuwan. Kumusta po? Okay, ganito, baka nalito kayo. Linawin lang natin mga delivers. Nandito tayo sa Palihan, kasi ang Palihan, ang recipient ng isa sa napakahalagang project ng Rotary. Tama po ba? Tama po. At ang president natin doon, si Ma'am Jen. Ma'am Jen, president ka ng Subic. Tama po. Subic Bay Freeport Zone po. Yan. At si Sir naman ay PR chair. PR chairman. Ano siya? Soon to be president. So ikaw na yung candidate? Oo. Wow. Ilang years ang term yan? 1 year. Pwedeng after mo ko naman. Hindi, mag-member ka. Mamaya tanungin ko nga sila, ma'am. Curious lang ako, paano ba mag-member na Rotary? Mamaya natin yan. Okay, so ngayon nandito tayo sa, sir, ito ay training center. Tama ba, sir? Tama po. So ito ang training center nila. Mamaya ipapakita natin yung mga, nila, yung mga what's going on inside. May nagaganap kasi sa loob. Papaliwanag muna lang sa atin. Ma'am, dyan paliwanag po muna natin. So this training center is sponsored by? This is sponsored by Rotary Club of Freeport Zone through Global Grants. So we applied these global grants designed for this facility. So it's a training facility for livelihood programs like baking, cooking. So ginagamit nila to for actually this is originally designed for the mommies because we have a daycare center here also in Palihan, which was built in Little Baguio. So we come up to this livelihood while the parents were waiting for their kids. So pwede na silang Nag-come up kami to make this livelihood. So para magkaroon ng kabuluhan yung pag-aantay nila sa mga anak nila. So at the same time magkakaroon pa sila ng certificate. So yun, we come up to this livelihood training center. Yes. At sir, yung mga recipient natin dito, sir, mga mamis, hindi lang from Palihan, di ba? Hindi lang pang Palihan. We welcome kasi parang sa pre-training, parang lahat naman tinatanggap ko na. Okay, so tingnan natin ngayon meron nangyayari dyan, Yes, sir, no? yeah. Tingnan natin sa loob. Okay, so ito yung mga estudyante nila. Ma'am, dyan sila yung mga estudyante natin, Mga mami. Okay. Okay. So, kaway naman po kayo mga mami, so. Okay. Ma'am, anong ginagawa po nila ngayon? So ngayon, 24. Yun, 24 po yung ginagawa nila. Yesterday, gumawa sila ng yung bread roll. Okay. So, ngayon po, parang nagkakamap sila. Pang ilan nyo na ngayon? So, malapit na yung evaluation ninyo. So, may i-assess din sila, ma'am. May assessment. Assessment, so, they will be given, Ito yung finished product nila. It's the finished product. They will be given NC2 certificate by okay. TESDA. Wow. So, our teacher is TESDA
TESDA teacher. Ay, ma'am. Kumusta po ang TESDA, ma'am? So she is from Palihan also. Okay. So she's a TESDA teacher. So lahat po ng ano nila dito, aside from this free training facility, they will have certificate as NC2, and they could use that to apply sa kung saan po nila. Kahit sa ibang bansa pwede. Sa ibang bansa, NC2 certificate, certified by TESDA is kinikilala siya. So, yun po yung purpose namin. And they can also have their own business, ma'am. And they can have also their own business. I think others here, they are preparing for, parang magpapa-order ng cake. Okay. They made a cake last time Sir, ilan ang estudyante nyo ngayon, sir? We welcome actually every class is 30 dapat. 25 to 30. Kaya lang may naman back out kasi for some reason may nag-abroad. Meron kaming masela ng conditional. Kaya 23 na lang sila. Ilang weeks po to? 20 May hours yan no? Parang it's like 2 months yata. 2 months. So, ito na po yung nangyari. Okay. So, ito na po ang finished product nila. So, ito yung mga ginagawa nila. May kape ba kayo, sir? Magtitinda ka ng kape. Isasaw-saw sana natin sa kape. Ano nila. Kamusta po? So, ito po yung ating mga kaway naman po kayo. Mga estudyante. Ma'am, so ito yung mga ginagamit natin, mga equipments, no? Ano po yung tawag din? Electric mixer. Mixer. We have the kitchen aid. So, mas heavy duty po ito. Pero, electric mixer na. May yung mga... heavy duty oven. Pag heavy duty, ibig sabihin pang malakas. Pag heavy duty, marami. Ito po ang currently is meat face. Pang marami na po parang Okay. ang industrial. Tapos, ito po ay... Ito naman po, iron stove. Ito na po yung 4-burner stove namin with oven din po siya. Pero dito po limited na yung pwede namin isa. So, ma'am, dyan lahat na yan, mga gamit na yan, provided talaga ng Rotary. Wow, galing talaga, no? Everything. Ito, meron pa silang, malaki ng rep. Malaki pa yung rep sa bahay namin, no? yung part na to, kung meron mga lecture, sir, no, pwede dito. Kasi yan, laki pa ng space eh. So, tapos ang katabi mo bukid, di ba nakaka-inspire na? Okay, so nandito pa rin tayo sa training center dito sa Palihan. Of course, training center ay project ng Rotary Club of Freeport Zone and ma'am, with partnership sa Rotary Club of Yongtai. Okay. And South Korea. So, since si ma'am ang president ngayong year na to, ito ang kanyang parang team natin ay Rotary Connects the Door. Right, okay. So, kanina nagkukwentuhan kami nila ma'am kasi sabi ko nga, yung channel natin pang business yan, di ba? So, kaya napakagandang opportunity nito na malaman ng hindi lang mga taga-Palihan kundi Hermosa. Kahit isang bahagi ng Bataan, pwede ba to, sir? Pwede naman ma'am, no? Pwede po. So, pwede kayo magkaroon ng opportunity na ganito na matuto. Okay? So, pwede open naman tayo for invitation, no? Okay, okay. So, Ma'am Jen, pa-invite nga po sila. Invite natin sila. Okay, so, Ma'am Jen, invite nga po natin sila, lahat ng mga kababayan natin dito sa Bataan na they can enroll. Sa lahat po ng mga gustong matuto ng baking, you are all invited po para dito sa training. Just coordinate with Sir Jess. Okay. So, pwede na po kayong magpalista sa kanya. So, meron kaming per batch. So, matatapos na po yung first batch namin for baking kasi yung sa cooking natapos na. So, for baking, another batch pa for baking. So,
just coordinate with Sir Jess. At saka ito ma'am, free lahat to, di ba? Free, Oo, wala kaya po. Wala kayong Pupunta lang babayaran. kayo dito, Sarili wala mo kayong na lang. babayaran. Ibabangon mo na lang yung sarili mo. Nakakapag-uwi pa kayo ng bread Okay. sa family. Niluto nila, pinapauwi na. Okay, ma'am, paano sa assessment? Free din yung assessment? Wala Lahat silang po, babayaran? lahat Everything. wala. And then Wow, galing. also the certificate, may certificate pa kayo na NC2. Oh, okay, galing. So, ano pa hinihintay natin? Sa lahat ng taga Hermosa, mga kababayan natin, sabi ni Mayor, di ba, lilipad tayo. Kaya, sama-sama na tayo lumipad. Kasama natin ang Rotary Club of Freeport Zone. Sa Subic yan. And headed by Ma'am Jen at si Sir bilang PR chairman. Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula nating buhay. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and let's go!